So, eto na yung ating isda pagkatapos nating ilamas sa asin. Okay. Any salt, rock salt, iodized salt. Dahil ilalamas mo lang naman siya para matanggal yung kanyang lansa. Pwede na yung rock salt para matanggal natin ng gusto yung kanyang sobrang lansa. Dito ang suka. Kukuha lamang tayo dito ng halos isang takip. Yan. Isang takip ng ating suka, and then patak-patakan lang natin siya sa kanyang skin. Yan. Siyempre wala namang isdang hindi malansa talaga. But this is just to lessen. Ngayon, pwede naman natin siyang iwan habang nagluluto tayo o nagpapakulo ng ating sabaw para sa ating tinola. At ito lang naman yung ingredients na kakailanganin natin sa kanya. Kailangan lang natin ng bawang, sibuyas. Asan ang sibuyas? Bawang, sibuyas, luya. Yan. Yung tamang dami lang para hindi sobrang umanghang yung ating tinola. Tapos, kailangan lang natin ng dahon ng sibuyas. Ito. Ginayat ng halos sa 1.5 inches na haba. O, depende sa inyo kung paano nyo yan ilalagay sa inyong mga sabaw. Tapos, kailangan natin din ng siling haba at ang pampatanggal at pampabango ng ating sabaw, yung lemongrass, tanglad. Tapos, kailangan natin ng bell pepper. Ready na ang pagluluto para sa ating tinolang kitang. Sa pampalasa, kakailanganin lamang natin ng patis at paminta. Kapag mainit na yung ating pan, syempre maglalagay lang tayo ng mantika. Uunahin natin ang luya. Sumama na siya. So, medyo buo ng konti yung ating pagkakahiwa sa sibuyas. Anyway, maghihiwalay din yan mamaya. Walang forever. Let's see. May maswerte siya kapag hindi sila naghiwalay na dalawa. Ayan. Hanapin natin mamaya. And then, ito pa yung isang ginagawa ko madalas. Sinasama ko sa paggisa yung ating lemongrass. At dahil syempre tinola, lalagyan na natin siya ng sabaw na
halos 1 litro lang naman ng tubig ang ating isasabaw sa kanya, mahirap naman na paapawin natin siya na para siyang nasa Pacific Ocean. Yung halos hindi mo na siya makita. 2 kutsarang patis pansamantala, at then dagdagan na lang natin siya later on pagka matabang pa. Yan. Patis at bahagyang paminta. Okay, pakuluan. Samantalang habang hinihintay natin siyang kumulo, ito namang ating kitang na bahagya nating pinatakan ng suka ay atin ng babanlawan. Okay, so it's almost boiling. At ang susunod natin gagawin naman sa kanya ay lulusong na yung ating isdang kitang. Ibudbud na natin yung ating bell pepper. Isunod na rin natin sa kanya yung ating siling haba. Siguro sapat na yung isa. Pampalasa. Pagkatapos, hayaan muna natin kumulo ng bahagya bago natin isunod yung ating dahon ng sibuyas. Okay, so patuloy na sa pagkulo yung ating isda. Ayan na siya. Kaya, umaangat na rin yung kanyang bango. Naaamoy ko na yung halimuyak ng sabaw. At isasama na natin sa kanya itong dahon ng ating sibuyas. So ngayon, para tuluyan natin malasap yung kanyang linamnam. Actually, okay na to. Maaari kayong maglagay ng pechay Tagalog, o kaya naman iba pang klaseng dahon kagaya ng spinach. Pero syempre, kung ano malimit yung available lang sa ating mga kusina, at yung type mo na gulay na ilagay sa kanya, yun na lamang. So, halos luto na ito. Dahil yung isda, hindi naman natin siya pwedeng pakuluan ng sobrang tagal dahil ma-overcook siya. Lagyan natin ng konti para ayan. So, pwede mo nang masabi na wala siya sa Pacific Ocean. Okay. So, napakasarap humigop ng sabaw kasama ng isdang kitang. Kaya, sa susunod na makakita kayo ng isdang kitang sa inyong mga palengke, subukan nyo ng iluto sa ganitong paraan. I hope na nagustuhan nyo yung ating recipe for today. Do not forget to like, subscribe, and share sa ating channel. And this is it, pansit. Ito na, kukuhanin na natin yung ating mga isdang kitang. So, super cute nila. Sarap ang bango niya. Bye, and thank you for watching. Please do like, share, and subscribe. And do not forget to push yung notification bell down below to get many more updates. Bye!